Ito kasi si KD. Anyway, Gilivers, nandito tayo sa labas tayo. Nandito tayo sa Subdivision dito sa Fiesta Community. Kung saan masaya, parang fiesta. Sabi ko nga kagabi, kasi I was here last night pa, dito ako natulog. Ang saya, kasi ito yung delivers mga negosyo sa loob ng subdivision. So, sino po sa atin nakatira sa subdivision? O kaya gustong magnegosyo sa loob ng subdivision? Ito yung sample na kumikita talaga ang loob ng subdivision. Pakita ko po sa inyo isa-isa para makita niyo po yung delivers. Meron ditong global medical supply. So, ibig sabihin po yan, mga medical supply yan. Meron din ditong medical supply, lutong bahay. So, breakfast, lunch, dinner. Parang dito ako biniling dinner kagabi ni Debilo. Yan, no, di ba? Bibili ka na lang. May bilyaran din. Kawara Roofing, Pampanga po. Yan. So, meron na ring Nikay Karinderya. Karinderya, gusto mo dito kumain, di ba? Meron ding Kawara Roof Center. Kawara Roof Center, ito yung nagagawa na roof. May mga laruan, no? Ito, may mga laruan. Kaya gusto ni, dito, ni ADI po. Meron po kayong, dito, laruan. Baby shark. Ito, may tindahan ng laruan, sari-sari. Hello po. Pambilang. Sige po. Later po. Bilang-bilang. Tapos Tapos meron din po sila dito ang tindahan ng mga walis. Ito si Debilo. Debilo ay may mga fresh din, no? Galing. Dito, hipon. Tsaka isda. Dito, galing mo. Ito na para siyang mini supermarket. Mini mart. Mini palengke. Talipapa. Mini talipapa. Ayan. Hello po. Sorry. Ito tayo, may mga kulay-kulay din. Tapos ito may mga tindahan ng mga prutas. Meron din doon sabon, yung bilya ng mga sabon. Prutas, tsaka sari-sari din. So ilan na nakita ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na yan wala pa tayo sa kabila. Pero mag-match muna ako. Jellybeers. Pinili na nila ako Ayan, Jellybeers. Nalimutan ko kasi mag-match Bakwal, diba? So, tawid tayo. Tinanan sa kabila. Wala akong payong, Joanne. Saan ba si Joanne? Wala. Mag-isa ko lang. Wala dito sa malayo. Tanawin na lang natin. Yun, may sari-sari store. May lutong ulam din doon. LPG. Yan. Ito, syempre, lagi merong purified water. Water refilling station, mura, stop and buy. Tapos may variety store, best kusina. May din dental, no? So, ilang? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, may loading doon. 17, business. Delivers 17 business ideas sa loob ng subdivision. Saan ka pa? Diba? Ang dami. So, kung ikaw ay taga-subdivision, tapos isa kang, una-una, kung isa kang OFW, pwede ka na umuwi dito. Simulan mo na yan. Wala naman tao. Simulan natin. Simulan mo na yan. Negosyo mo, okay? So, bakit maganda mag-negosyo sa loob ng subdivision? Una-una, alam niyo, mga nasa loob ng subdivision, may pera yan. Tatang nakatira dyan. Kasi ang simula niyan nasa middle class, upper middle class and rich. So like ito, I think most of these middle class and upper middle class. Maraming mayayaman din. Ang laki nito eh. So, yun. So, ang tawag dito, may pera, okay? Sa middle class po. And second, pag nasa subdivision ka, meron kang sure market, alright? So imagine, itong araw na to, ang laki-laki po niyan eh. Sobrang ang laki po dito. Naikot namin kanina, malaki po itong subdivision nila. So, malaki talaga. So, ibig sabihin, meron kang market
Meron pang bata, pang teenage. So, pang teenager, pang nanay. Pag nagtinda ka dito, sigurado merong bibili sa'yo. Like kagabi kasi, I drive from Bataan. So, siguro, umabot ako dito, medyo madilim na po eh. Medyo gabi na. So, nakita kong gaano yung transaksyon. Maraming bibili. Tapos ngayon, no, ayun nga, ito na natin mamaya. Ito tayo. Pakita ko sa inyo yung nagtitinda ng isda. Kung paano strategy ng nagtitinda ng isda. Okay? So, yun. Pangalawa, may market ka. Okay? Yun. So, yun yung magandang sa subdivision. So, mamaya pa, tingnan natin kung mabubuo natin. Sa gabi, anong nangyayari dito, right? So, 17 na nabuo natin, di ba? Ang negosyo. May putas pa, 18 pa yun, di ba? So, tingnan natin dito. Libre na rin, pag namili ka dito, pakita ko sa inyo. Teka, magmas lang si Bo. Ay ma'am, pag po bumili, nililinis niyo. Ay, paglinis okay lang po. Yan po, pag bumili ka, nililinis na nila. Nililinis na. Pag bumili ka, linis na rin, di ba? Hindi ka na maglilinis. Mga strategy para bumili. Para sa amin din, yung naglalako. Ano na. So, ito na. Mainit na eh. Balik na tayo kasi pumunta pa tayong mall. Mayroon tayong minute. Wala naman akong inawakan doon. Pakita mo yung pag-spray mo, Milo. Bago ako ma-qualify na pumasok sa sasakyan. Ni-spray mo na ako, spray. KD ano? Ang dahil spray, pareho kasep. Hindi na tayo mamatay, KD. Kahit kalit-lit ang virus, di na mabubuhay sa atin. Sa Gilivers, tuloy natin mamaya. So, iba pala, may butika pa doon. Galing, no? May bakery din. Kailan na tayo, Gilivers? 20. Ano ba? Nakita natin? Pizza House 21. Dami negosyo sa... Hindi ba? Hindi. 22. Ang daming negosyo sa loob ng subdivision. Gilivers, tuloy natin mamaya. Okay, gabi. Tinampa natin. Let's go. Alright, so Gilivers. Mag-hi ka muna. Hi. Hello. Yan pa, Gilivers ha. Ituloy natin vlog natin kanina. Mga negosyo sa loob ng subdivision. Meron pa palang kulang yon. Online store. Ang dami palang nag-online dito. Like, meron silang bigas delivery. Meron silang lutong ulam delivery. Merong home service na nagugupit. Meron pang plantita. So, ilan na po yan? 26 na. Gilivers, 26 businesses sa loob ng subdivision. Tapos ngayon, halamin pa natin ha. Tingnan pa natin. Tingnan pa natin kung ano meron sa subdivision. By the way, salamat kanina, Ma'am Jack ha. My new business partner. Let's see mamaya kung mag-vlog tayong hiwalay about that. Okay? So, nakaka-excite sa ating bagong business. With my Rockstar OTD kanina, we're able to close a deal. Okay? Let's go. Ito, garage sale. Si KD, bebenta na KD pabili na po si KD. Ito. Ano to? Okay. Garage sale. Ano daw yan? Hello. Anong title niya? Ay, anong brand niya? And this collection po kami sa Facebook. And this collection, ma'am. And this collection. Thank you po. Kasya ko ba yung brand nila, Bella? Sizes po yan. Thank you po. Dito naman, ayan o, franchise ng Siomai Team.
Diba, ang ganda. Ay, ang ganda ko dito. Believers. Ang liwanag. So, ilan na? Ilang business na? Ang dami na. Ha, may milk tea rin. Ilan na? 31 na ang negosyo. So, milk tea. Oh, may ice cream din sila dito sa bakery. Alin. Lady! Makita siya sa vlog ko! Hi, Gilivers! Pabalik na po si Rockstar. Pabalik na tayo ng Bataan. It's Sunday ngayon. And nagbilang ako nung nagpunta ako dito sa Pampanga. Hanggang ngayon, siguro more or less mga 36 hours. So, kaya gagawa tayo ng vlog na pinamagatang 36 hours. Give yourself 36 hours for reflection, planning, vacation, shopping, and new business ventures, right? So, yan lahat ang nangyari kay Rockstar for the last 36 hours. So, kung ano yan, details, hingin natin sa ating new vlog. Thank you! Let's go!